Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo dito guys na Mitsubishi L300 FB type. Bali guys, ang problema na ito hard starting sa umaga. Pero bago natin gawin yan guys, bago natin testingin, tanungin muna natin guys sila sir. Ito guys yung may-ari. Sir, ano bang napansin niyo sa sasakyan niyo sir? Yung sa umaga, last August 22, Yes sir. napansin ko, pag-start ko ng 5 o'clock in the morning, nagdalawang redondo siya, hindi naman talaga dati siyang gano'n. Hindi siya dating ganun sir yung... Hindi siya dati. Dati one click lang talaga. Dati one click talaga. Nakailang ulit na sir na ganun? Itong dalawang redondo, yun lang. Pero yung mga sumunod, matagal yung redondo niya. Matagal pero na. Tumutuloy pa rin. So yung mga 5 seconds, gano'n. Dapat hindi gano'n. Kumbaga, naninibago kayo sir kasi dati naman hindi gano'n. Ayan, di bali si sir at saka ito si sir. Taga Mandaluyong pa rin sila. Dumayo sila. Dumayo sila sa akin para maging maayos ang sasakyan nila. Di bali guys, ito gagawin natin to. Mas matagal pa ang biyahe nila sir kaysa sa paggagawa natin. Sir, bago natin gawin yan, shoutout muna kayo sir. Ikaw muna sir. Shoutout sa family ko. Love you. Ikaw sir, shoutout ka. Yung represent. Sa misis nyo, kung may misis kayo. Shoutout din. Ikaw sir, shoutout ka sir. Sa misis Oy, yung mga kasama ko sa mga kapitbahay na. Sir, ito sir, itong sasakyan nyo, kung anong napansin nyo o hard starting sa umaga, ito sir, gagawa natin ng solusyon yan. Napakadali lang yan sir. Kayo mismo sir, ma-actual nyo kung paano ko yan gagawin. Sir, take a walk mo rin. Bali ito guys, mainit pa yung makina. Yan, kadadating lang nila sir. Ito, kadadating lang nila. Kaya ito guys, hindi gagana ang heater relay nito. Ganito lang guys, paano nyo gagawin para malaman nyo o kapag mainit ang makina, kasi hindi matetesting yan kapag mainit ang makina. Ganito lang yan guys, i-on nyo yung susi. Ito rin. Yan guys, i-on nyo yung susi. Tapos ang gagawin nyo, ito guys, bubunutin nyo yung socket ng temperature sensing unit. Yan, sir, tumunog diba? Yan. Tapos guys, tumunog yung relay. Ngayon, ibabalik ulit natin. Ibig sabihin guys, buo yung heater controller. Kasi tumunog yung relay nung binunod ko tong socket ng sensing unit. Yan, ito guys. Actual to guys Sa mga nako-comment na naman dyan, yung mga basher natin. Yan, pati kayo natututo na sa akin. Ito guys, naka-negative. Siyempre, testing muna natin yung test light kung buo. Yan guys, buo yung test light ko. Yan guys, yan ilalagay natin dito. Tapos i-on ko yung susi. Off ko muna kasi naka-on eh. Yan, i-on ko yung susi. Yan, hindi gumana yung relay. Bubunutin ko guys. Yan sir, tumunog diba? Ito guys, walang lumabas na supply. Yan. So ibig sabihin guys, kapag walang lumabas na supply, ito lang ang titingnan nyo guys. Yan. Nandito na tayo guys sa punto. Ito guys, sunog. Yan, ito lang guys ang problema niyan. Bali sa socket. Yan, papaliwanag ko sa inyo guys. Ito guys ang itim na to. Papunta yan guys sa heater relay. Ito guys ang positive ng heater relay. Kaya kapag wala yan, kahit tumipitik ang relay o gumagana ang relay, wala siyang ilalabas na supply papunta rito sa heater plug. Kasi nga ito guys, sunog. Ganito lang yan guys. Putulin nyo. Yan, ito guys ang itim Sir, matututo ka rin sa akin sir. Yan, tanggalin natin to. Maluwag rin sir battery mo Tapos guys, testing lang muna natin Yan, off ko muna yung susi. Yan. Ito guys, itong sa akin na to, fusible link din yan. Yan.
Lagay natin sa positive. Positive. Medyo makorosyon na rin sir, no? Yan, ipit natin. Pinisin na rin natin yan sir mamaya. Yan. Yan sir, may power na, di ba? Yan, power na yan. Diretso yan guys sa heater relay. Yan guys sa yan, balik muna natin to guys, yung socket ng sending unit. Yan. Ngayon guys, ito may power na yan, itong papuntang relay. Ngayon na kapag binunot natin itong socket ng sending unit at hindi pa rin siya gumana, ibig sabihin sira ang relay. Pero kapag binunot natin yan at gumana siya, ibig sabihin ito lang yan guys yung nasunog. Yan. 100% yan guys, yan lang lagi na bumibigay. Yan, iwan natin susi. Yan. Bunot. Oh, sir. Yan guys walang cut yan kitang kita yan. Oh. Balik natin sending unit. Off natin. On. Oh, sir. Okay na guys. Yan. Yan guys, kitang-kita nyo naman guys. Walang cut yan. Kung baka dire-diretso ang video natin. Bali, ito lang guys ang naging problema. Yung pinakita ko. Yan, ito guys. Itong itim na to. Yan guys, yan lang ang lagi yung titingnan. Pag nasunog yan, ibig sabihin hard starting na sa umaga. Yan guys, ang gagawin ko rito lalagyan ko ng terminal to. Tapos diretso natin dito sa may positive. Tapos iaayos ko na lang yan, sir. Yan, sir. Ano, sir? Tama yung ano ko, no? Matagal pa yung biyahe nyo kaysa sa ginawa natin. Halika rin. Okay, sabihin nga, sir. Halika. Bali, guys, yung heater plug na yan, bihira mo ni kaya kasi original pa naman yan. Kaya yun lang lagi yung tatandaan, yung socket na yan, kapag nasunog yan, starting sa umaga yan. Ito guys, marami na akong pinagay yan. Yan. Yan ang lagi bumibigay. Yan, sunog. Yan. Ito. Tapos ito. Sir, pare-pares, di ba? Ang ginagawa ko naman guys, tinatanggal ko na rin to kasi sunog na rin naman. Pero yun gagawin natin doon, puputulin lang natin, lalagyan natin ng terminal. Yan, kasi buo pa naman yung socket niya rito. Sir, okay na sir? Guys, ganyan lang, gayahin nyo lang yung video ko. Sa mga bashers dyan guys, pati kayo natututo na sa akin Sir, maraming salamat sa inyo. Guys, okay na. Taga-matalungin sila tumayo rito sa akin para maging maayos sa sasakyan nila. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinara kong bagong video. Maraming salamat guys.